Ano? Ano? Ano po? Bakit? Saan tayo? Saan? Papa, ay, uy, ano? Dito lang ako. Alis si tatay. Ano? Ano gagawin natin? Ay, wow. Ano? Wait lang. Patay tayo dyan. Di tayo makakalis. Ano? Malapit na siya sa akin, guys. Ano? Kilala niya na ako. Yeye! Nag-count si Lola. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nang-count eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isa pa! Naku po, Mek. Paano ko alis, Vic? Isa pa daw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. May lakad si tita mo eh. Tomorrow na lang. Hi, guys. Ano? Ha? No. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O, ikaw na mag-count mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1,
3, 4, 5. Ano, lagot? Naku, lagot. Naku, lagot. Binilang yan ni Lola. Lagot ka. Alin, me? 25, me. 25. Ano, lagot? Lagot. Halika na. Dada, asan yung ball? Si Po, dali po. Ano? O, sama ko to. Sama ka, tara. Bibiling bigas. Oh, bye-bye na. Yan, Tonton. Bye-bye. I love you. Uy! I love you. Talsik mo, lumalaway eh. I love you. Uy! Sit talaga. Bye. Okay na, okay na. I love you. Bye-bye. Tingin nga maka... Grabe, kinikilig ako guys kay Lucia. Kilala niya na talaga ako, 'di ba dati? Sinusungitan ako lagi noon. Ngayong everyday, halos everyday nandiyan ako sa store. Kilala niya na ako pag dumadating ako yung mayakap agad siya. Nakakatawa. I love you. I have you. Nakamiss magka-baby. Anyway, ayun, natin ko na nga yung mga pinaglagyan namin ng mga products. Tapos, punta na kami sa Bautista para mapalift mapalift ulit. Pataytinin. Then, diretsong naman. Ay, dog food din pala bumili tayo. Tapos, yung kapalit nung dog food nung aso ni Lucia. Kay Lucia ko na lang bibigay pala din. May bibigay kasi na kapatid ni Junior. Ay, hindi. Bali pamangkin ni Junior. Yung kapatid ni Junior ng anak. Daksyan ulit. Ay, aso na sila eh. Hindi, kay Lucia na lang. Kasi may din si Lucia sa sa dog. Mamatay na. Hindi. Pag namatay yan. Eh, ito naman kasi. Ikaw ba maalagaan mo pa? Ang dami-dami na natin. masaya sila sa akin. So, ayun. Inano kasi yung pinapa-adapt pero may parang may adoption fee na isang sako ng dog food din kasi nga sila, diba? Nag-rescue din ng mga aso. So, ayun. Makabibili na rin kami ng dog food tsaka bigas. Pag mamayang gabi kunin na namin yan. Wait nga. Text ko na muna si Clark. Manotify. Siya! Cellphone ko dati baka naiwan sa patay tayo. Yun lang. We're here now. Ayan guys, yung dog shop dito sa Makati. Bautista lang. Malapit. Ayan. Nagawa na nila kuya. Saglit lang naman yan eh. Hello. Bakit niyo minamartilyo? Charot. Ang next na pag-iipunan ko is yung tapakan para hindi kami tumatalon.
Siguro mga next year na yan. Ay la. Nakabit na guys. Ayan. Balik tayo sa sa wire. Sayang talaga yung nag-invisible na nga ako para mas madali. Kasi ito nakakasuka talaga. Ito ayan dito sa sa ilalim. Kaso mas mura to. Bahal nung kung magpapagawa ko ulit. Kasi 6,000 yung invisible So 6,000 dalawa. So 3,000. Ito ata 1K lang. Pagtayin yung motor dito. Hindi pa. Dito na. So ito na lang pinili ko. Kakaloka. Kala ko after braces wala nang wala nang ilalagay sa ngipin Merienda lang kami ng very very light guys. Hawker Chan. Yeah, tikman natin. Pinipilahan to dito Let's eat. Ito masarap Parang yung jalapeno lang. Maanghang talaga. Let's pray. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Sa akin yung noodle with chicken. Kay Daddy. Noodle na piggy. Noodle na piggy. Anghang. Anghang? Hallelujah. Turmeric. Bilang ko si Chris ng Crocs, guys. At lumaki yun sa sa Crocs. Hindi siya marunong magchinelas yung ipit. Pagka naglakad siya sa sa maputik. Naku, yung niya, yung putan niya hanggang damit, nandun yung talsik. Parang sandals na yung pangalis. Ito pwede Gusto mo ba? Ikaw kumuha ka rin para pag madalian. Nasuot. Ano ba? Ano kulay ito? Magalit. Black na lang or blue? Bilang ko si Chris ng Crocs, guys. At lumaki yun sa sa Crocs. Hindi siya marunong magchinelas yung ipit. Pagka naglakad siya sa sa maputik. Naku, yung niya, yung putan niya hanggang damit, nandun yung talsik. Parang sandals na yung pangalis. Ito pwede Gusto mo ba? Ikaw kumuha ka rin para pag madalian. Nasuot. Ano ba? Ano kulay ito? Magalit. Black na lang or blue? Ang cute ng bata dito. Yung kulot. Ayun ganyan kakulot si Chris nun Ayun yung curl. Cute. Kulot. Ganyan din kataba. Ano na? Ha? Ibang colors. Design white. We're home na guys. Tapos na rin kaming mag-dinner. Ang sarap nung yung bugitis. Di ko na sa inyo pinakita. Kasi may inggit lang kayo. Ito yung laman ng clam. Tapos ginisa ni auntie sa bawang sibuyas, kamatis, na may laurel, and then cracked peppers. Tapos nilagyan ng stem lang ng ng kangkong. Grabe, sobrang sarap. Isa yun sa favorite ko noon sa Bicol. Tinitinda ni mamang ulam. So, ayun, nag-request talaga ako kay ate nung umuwi siya. Ate, ito yung mga ito yung mga dadalhin mo pabalik. Kuhol, bugitis, sinarapan, tilapia. Tapos tinapa, lahat yun. Dala ni ate. Kaya, yun. Inuna ko talaga. Sabi ko, ante, yung bugitis, please. Maglutuin mo. So, ayun yung kinain ko ngayon. Pero kapag nasobrahan kayo sa guys, sa clam is magtatay kayo. Excuse me sa mga kumakain. Pero, ayun. Hindi ko mapigilan ng sarap. And then, nagdala din ako kanina sa sa store. Ayun. One time. Ang sarap. So, ayun nga. Nakauwi na kami. Nakain na kami. And, ayan. Nakikita nyo yan. Tada! Basag na naman ang bulsa ko dahil sa Crocs. Joke lang. Ayun. Nag-i-invest. Tatawa si Daddy. Lasang bawi. Joke lang. Ayun. Magkano ang suma total yan?
Mag-invest tayo sa magandang magandang klase ng mga gamit. Ting Ang ganda kasi. ginagamit ni Deadpool. Gitero kay Deadpool eh. Gagi. So, ayun. Tag-dalawa silang mag-ama. Hindi pa nakikita ni Chris ata. Hindi pa niya nasusukat. So, dalawa kay Chris. Sayang di natin naabutan. Tignan mo nga. Asang pera. Kasi pag madalian eh. Sabi ko yun na lang. So, sa akin ko lang sinukat yung sa anak ko kapag medyo malaki sa akin. Kasya na yun sa kanya. Ayan o. Kasya to sa kanya. Kesa yung dating clubs. Aha. Ganda na. Sarap sa paa. Sa pang drive. Pang drive niya. Aray ko. Tapos meron silang, may Twinnie ba kayo? Wala. Twinnie. Ni baby. Pareho silang mag-ama. Kinuha ba natin yung Orange. Orange. Ito yung 9. 8. 8 eh. Tapos kay baby ito. Daming Tago mo nga to. Ayan. Pero silang mag-ama. Light ride. Tapos syempre. Uy, bakit wala yung sa akin? Siyempre. Ito yung akin. Pumili din ako, syempre. Ayan, pang lang. Pang everyday. Ayan. Ayan. The golden. Sobrang comfy lang. Kailangan gold. Meron ako guys na binili yung, ano ba tawag dito? Fit flap. Hindi ko siya, golden to, pero hindi kasi umaabot dito yung ko, yung, tawag dito? Basta yung ganyan ko, sa ipitan. So, para akong madadapa dito. Siguro once or twice ko lang itong binili. And, alam nyo naman to may kamahalan, diba? Baka may gusto sa inyo guys. Size to? Size 5 or 6. Ayan, origyan guys. Ayun, benta ko na lang kaya. Kaysa mga masira. Ayun, binili ko to ng 8K. Ibibenta ko ng guys, ng 5K. Kung sinong may gusto sa inyo. Promise. Isa o dalawang beses ko lang yan nagamit. Ayan pa nga yung nyo. Yung sticker niya. Hindi pa masyadong nababaklas. So, baka may gusto sa inyo guys kasi sayang talaga eh. Hindi ko siya type. Or lagi, parang hindi ako komportable kasi para akong madadapa. Ayan. So, stock lang siya dyan. Ayun guys, nakapag-freshen up na kami. Si daddy na lang, as usual, laging huli. So, may pasok na to bukas. Sabay wala. Bakit wala? Bugbog kita. Sabay nga. Bugbog, Berna. Bugbog, mami. Good night na. Good night guys. See you ulit bukas. Good morning guys. Ang daming ulam Pinataang lubi-lubi. Magdadala ko sa store. Ito na na-prepare na ni auntie. Pinataang lubi-lubi. Tapos pritong tilapia. And sisig. Gawa ng anak niya. Yung pinsan ko. Chicken sisig. Ang anghang, grabe. Parang tikim-tikim lang magagawa rito. Super sa anghang. Ayan ganda Yum yum. Hello guys, time check. It's 12:30 na. Ayun, nasakit ng ko, puson ko. Loka. Inutusan ko si dating bumili ng Nizoral sa butika tapos mefenamic acid. Tapos nauna na rin siya nag-lunch. Kasi ang daming buyer. Di namin maiwan ni mama. Wala pa sila si Dayan. Mamaya pa yung alas 3 eh. Then, si Mika wala din. Pahabol na lang daw. Buti na-prepare niya na yun sa Shopee kahapon. So, mamaya naman, i-prepare niya yung Shopee para pick up bukas. So, ganun. Ganun lang. Ayun. Kakain kami ng madir. Ang hirap lang kasi gusto ko sanang ilak muna at makapag-lunch kami ni mama. Kaso hindi gumagana tong Ayan Kaya sabi ko kay daddy, bilisan niya para siya tumao dito. Si Froggy nakakatawa Takot na takot sa mga customer kahit nung sa bazaar. Diyos ko, nawiwindang siya pag pinagkakaguluhan yung yung table Kain tayo. Magkakamay si mama Ay, ang favorite namin. May may pinahalo ko na dyan yung pako. Oo. Para hindi mabulok. Tapos yung sarap Mabilis na yan. Ano ba tawag dito? Basta yun. Kain. Ito binigay ni Kuya Alan, yung nagtitinda ng CD dyan sa labas. Magkasunod pala sila ng birthday ni mama Bigyan kami ng cake.
Sarap niya, hindi matanggal. Oo nga eh. Tapos may sisig pa doon, may isda. Ayun, kompleto. Andito na sila, oh. Kaso formal siya, eh. Nakita niya si tito niya. Ayan. Ayan, Tito Milok, dali. Hay na, dali. Pakita mo yung car mo, dali. Kay tito, dali. Dali na. Dali na. Madala. Wala. Hi. Babay ka na, di. Hello. Babay na. Babay na. Ulo, galit oh, galit oh. Ay, sabayan mo na. Tumilo ko. Lapit. Anong gagawin mo dyan? O, ba natalikod ka? Face the wall ba ginagawa mo? Uy. Ha? Ano? Ang haba ng gusto mo. Uy. Bilis na. Ano ba? Nakita niya si Tito Milok yun. Ano yan? Bakit? Hindi. Bait yan. Dali na. Hi ka na, hi. Hi na, dali, hi. Hi. Hi ka na, hi na, dali. Hi. Hi. Hi na, dali. Oh, hi na daw, Kiki. Ano mo? Alo, galit oh. Galit ukas yun. Dati, naglalaro ka ng ito mo. Hindi mo na. Ay, takot. Diya kasi siya eh. Di yan. Bait ito. Kiss mo na, kiss. Kiss. Oh. Kiss na sa guys, kiss na. Behave ka ngayon ha. Hindi Oh, nagagalit siya sa fish. Yung friend niya kasi yung fish. Wag mo daw kainin yung fish. Galit siya eh. Naawa siya sa fish eh. Ay, lagi nakagat niya sarili niya. Alo, kinagat niya tuloy sarili niya ko talaga. Hindi na. Oh, hindi na. Fish daw kasi. Tulog na. Tulog na fish. Sleep na fish. Oh, wag na. Sleep na fish. Oh. Oh, hindi ko nahawakan. Hindi ko nahawakan. No. O, sige na. Oh, lagay mo na. Tulog na sila eh. Andali na. Oh, yay. Sleep na. Sleep na fish. Sleep na fish. Patay na yan eh. Alo. Kala nyo nasa aquarium na fish eh. Gagalit siya pagkakainin ng fish. Kainin ko na. Gagalit siya. Fish? Nakakalagwing pa yan. Wala ng ulo. Oh, fish yan. Oh, sa aquarium yan. Shark. Shark. Fish yan, fish. Okay na mo na yung fish. Bite na sa fish. Bite. Biruin mo kay ka magkagat. Ikaw magkagat. Shark ba yan? Nagagalit nga siya si mami niya eh. Sa pisaway niya. Akin na. Bite ko na fish. Kagatan niya. Ay, gagalit. Gagalit yan. Lansa mo na. Oh. Delikado niya. Kumakasakay sa restaurant. Oh, enough na. Lansa na. Sanali ka na. Hugas ka kamay, dali. Dali, para bilis na dali. Shark. Hello. Tutol na. Dali na. Hugasan mo na niya. Dali na. Hugas na. Enough na. Hindi nga laruan yan. Tutulog na yung fish. Ilagay mo na. Sleep na yung fish. Lagay mo na dyan. Dali na. No. Bilis na kakainin niya ni Tata. Bilisan mo. Ilagay mo na. Kakainin ni Tito Milok yan. Bilis na. Lagay mo na. Dali na. Oo, Tito Milok. Nagut. Hala. Lagay mo na. Dali na. Lagay mo na fish. Ayun na. Dali na. Fish.
Ayan, dumating ng aming clay blush. 3,000 pieces. Galit si Nang Reyna sa supplier. Ba't daw ang ang nipis daw ng plastic. Doon, hindi ko binabayaran, ganun lang. Hala, galit na si Nang Reyna. Ginagalit si Nang Reyna. Mga stocks yan. Wala, stocks. Okay lang kung dinubli.